Akala ko sa pelikula lang nangyayari. Akala ko nga, imposible. Hindi pala. Nakilala ko si Diane sa work. Funny siya at strong yung personality. Na-challenge ako sa kanya kaya tsinaga ko siyang suyuin at ligawan. Nakamit ko din yung matamis niyang oo di kalaunan. Pero yun na pala ang simula ng pagkawala ng pagkalalaki ko. Napansin ko naman na selosa siya. At pag ginusto niya, ginusto niya. Pero kala ko kaya kong palambutin, kaya pinagpatuloy ko hanggang kasalan. Hindi ko naman akalain na mauuwi pala yun sa sakalan. Pagkatapos ng trabaho, diretso bahay na ako. Gagawa ng gawaing bahay. Laba, linis, luto. Minsan na nga lang ako makipag-inuman sa kanto. Sinusundo pa ako na may kasamang bulyaw. Sa hiya ko, umuuwi na lang ako ng nakayuko. Under the saya. Yan ang palayaw ko. Di ko itatanggi. Kasi totoo. Ayaw ko siyang patulan, ayaw ko siyang labanan. Pinangakuan ko siya sa altar ng panghabang buhay kaya tutuparin ko yun. Minsan nababato ako ng kung ano-ano kapag kulang yung sahod ko. Nasasabihan ako ng walang silbi, walang pakinabang, puro hirap lang daw ang dinala ko sa buhay niya. Hanggang isang araw umalis siya. Di daw yun ang buhay na pinangarap niya para sa sarili niya. Iniwan niya ang dalawa naming anak at sumama sa kabarkada kong Marino. Ako si Ken. Bugbog sarado sa asawa. Durog na durog, pati pagkalalaki. Feeling ko di na muna ako ulit magmamahal. Tama na siguro yung isa. Sa mga anak ko na lang itutuon yung pagmamahal na minsan kong nilaan para sa kanya. My love, pag sinabi nating abuse, normally we go for the girls, the women, the children. Pero there's also abuse sa side ng men. Hindi natin to nakikita kasi parang iniisip natin na sus, lalaki naman yan, kaya niya yan eh. Pero my love, let's take into consideration that gender has nothing to do with a person's feelings. Especially when tinatapakan na yung pagkalalaki mo, lalo pa iniiputan yung ulo mo. Anyone telling you na wala kang silbi, wala kang pakinabang, wala kang ambag, kahit ano pa sigurong kasarian mo, masakit para sa'yo yung lunukin yung ganong klaseng salita. Abuse cannot only be exclusive to physical pain or physical infliction. Emotional is also should be or is being considered. Kung sa tingin nyo, mga babae, yung mga tabil ng dila natin, every time na kumukuda ka, every time na bumubulyaw ka, every time na bumubunganga ka, it means nothing. Well, love, it does. Sometimes, nag-i-inflict pa yun ng more pain than physical pain. I am not trying to compare, I'm just trying to make you see na maybe overboard na yung ipakita or iparinig mo sa kanya kung gaano siya ka-inadequate bilang isang lalaki. Bilang isang provider. Parang feeling ko sobra naman ata na araw-araw mo siyang bulyawan sa pagiging kulang niya. That person is doing his best. Doing everything he can to provide whatever he can para sa buhay na gusto mo sana.
para matupad yung buhay na feeling niya you deserve. So give the man a slack. And please, treat them with respect. If you have something to say sa mga husband ninyo, sa mga asawa ninyo, do it in private. Nobody has to see kung sino ang superior to the other. Nobody has to see or witness kung sino ang mas, alam mo yun, mas may ball sa relationship na yan. Nobody has to see kung sino yung authoritarian sa relationship na yan. Kasi at the end of the day, those people will not help you. They won't matter in your relationship. That is your family. So if you have something to say, try to do it privately. Kausapin niyo yung mga partner ninyo ng maayos. Hindi niyo na kailangan gumamit ng mga masasakit na salita to make a point. Tandaan ninyo, whenever you guys fight, nobody wins. Pareho kayong natatalo. And for girls na iniisip na kapag nag-asawa sila, that is the ticket for a better life, you are wrong, my love. A successful family life ay hindi isang bagay na ginagawa lang ng isa. You have to work together. You have to be together. You have to move together in order to make that happen. Success when it comes to family is not something that can be attained kung isa lang ang kumikilos. So my love, go easy on your partners. They may not have much, pero they are giving you everything they can. Claro? Claro.